Okay, pag-setup na kami. Ayun yung aming setup. Di pa tayo kila Sir Peter. Yung setup nila Sir Peter. Sir Peter, ma'am. Time out muna. Time out. Kaya muna, di ba? Kuya GM, si Kuya GM. Ayun, oh. Yan ang Team Military Green. Ma'am. Tinidor pa kada ma'am. Yun, kainan na. Kainan na po. Game, attack. Ito akin. Asan yung Ma'am, mauna na kay kayo. Sir Ramil yan? JM, yan yung kay Sir Ramil. Ito yung sa'yo. Ibaso mo ito. Ay, thank you. Daddy mo ito sa'yo. Sally, santo ka na? Laki ng ikot mo. Laki ng ikot. 90. 90 degrees. Okay. Hindi ah. Sel, tanong mo si Alba. Andyan? Okay. Hindi tatalon yan. Mataas yan. Natakot siya. Takot yan sa Sabi, ang mataas. init ngayon ah. Kala ko malamig eh. Parang summer eh. Oo, parang nasunog ako. Kaya ayoko mag-camping ng summer. Natakot ako. Isay natin Ako mahulog. lumabas. Baka madisgrasya. Malalagdag sigurado. Konti lang kay daddy mo. Okay na yun. Di pa. Ha? Wala Di ba hilaw? Hindi hilaw. Baka hindi makabuhat ng upuan. Ayan. Nakaman yan.
Iba ang plato na to. Di yung nagmamansya, no? Okay lang yan. Hindi, pupunasan lang yan. Hindi kahit na yung punasan. Doblehin na lang natin. Meron pa niyan eh. May dalawa pa niyan. Ako mabibilad yung dito. Napakainit. Dito na sir oh. Dito oh. Hindi malamig. Init ng ano? Ng container. Yan, malamig-lamig pa. Ayun. Sariwang. Mangang. Si Ate Tutulig kasi Ate Royal. Mangang chili sauce. Anghang. Mangang ba, JM? Sakto lang. Kuwanan kinamsan. Halos pantay yan. Yung nakarang kasi mas maraming bawang yun. Eh kay Ma'am Maricel, baliwala yun. Bicol eh. Hindi ko lang dyan. JM, ang sarap ng hipon. Hindi ka dyan mangangat eh. Kaliwa yung hipon. Sarap sir eh, no? Kaliwa. Kaya nga, kadami na ako. Tsaka yung maliliit. Nandiyan yung maliliit. Mas masarap yan kaysa doon sa malaki. Nangayaw na si JM. Busog na po. Busog na. Alba, meron ka pang manok. Si Alba. Tinakot ako ni Alba. Akala ko madidisgrasya. Kaya pala si pobre, pumesto, banda dito sa loob. Oo, para malamig. Alam niya pala tatamaan ng araw. Ayun talaga sa akin pwesto. Sarap. Chicken adobo, tsaka ipon. Kartingin ko naman sa gabi malamig din. Napakahusay ng pagkakasipat ko nung dumating kami. Pinagkasipat-sipat ko pa yung pupwestuhan namin ng tent. Eto na ngayon, yung pwesto ng tent namin. Bilad na bilad sa araw. Ayun. Opo, paano ka makakatulog dyan? Dapat pala may dala tayong kompas. Para alam natin yung sigat ng araw tsaka yung ano yun, yung Grabe. bakit ng araw. Paano ako makakatulog dyan? Ayun, magandang hapon po. Naidlip kami, tika konti. sobrang galing na pagkakapili namin nung pinagtayuan namin ng tent. Kasi nadali namin yung pinakamainit. Ayan o. Ayan sila Sir Peter. Aha. Ito ang aming pangsamantalang tulugan ngayong araw na to. Medyo mainit talaga, sobrang init yung pagkakapwesto namin nung tent. Sablay, kitang kita kami nung araw. Galit na galit sa amin yung araw. Kaya nando kami sa kubo kanina, doon kami nagpahinga. Tapos si Sel ngayon ay magluluto. Ayan, magluluto siya ng aming hapunan. Ang lulutuin niya ay dinakdakan, Sel. Okay, pakita ko sa inyo kung ano yung kanyang lulutuin. Luluto siya ng dinakdakan. Pakukulan muna niya yung pork, tapos iihaw namin. Yun, tapos sila Sir Peter ay Sir Peter, ano lulutuin mo? Bangus. Bangus na inihaw. Inihaw na bangus. Ayun. Tapos ako mag-iihaw ko ng tuna pa sir. Inihaw na tuna. Ala, pobre mo na lang. Yan, si Ma'am. Oo, bangus ala Let. pobre. Tapos ako ay mag-iihaw ng talong para sa ensalada namin. Yun ang aming kakainin ngayon. Sergey! Biyon. Dalawang biyon sa manggahan na. Dalawang biyon sa manggahan na. Manggahan na basta sa manggahan. Sa barangay yata yan.
Pick up dalawa. Ito, dalawa. Parade natin tong tent nila Sir Peter. Ayan na. Upuan bago, check. Table runner, check. Si Mamlet, hindi papayag ng walang ganito yan. Pampakalma. Yung kanilang tent. Ganda oh. Kompleto. Oh, ganda nito. Dapat doon sa may ilaw. Solid. May ilaw doon ano, Monsel? Saan? Doon. May importante sir. Oo, sir. Mahirap naman to kung ano pa natin. Ano yan? Ang lumog mo. Okay. Nandito kami ngayon sa Blue Turtle Cove. Morong Bataan. Yes sir. Nananatiglan. Nalimango tayo na naglalakad. Yan sa mga muna ko. Mahirap po ako. Bigyan mo muna sa lamesa again. Ayan na, ayan na. Uy. Ano yan? Pangang. Natapos na yung dinakdakan, tapos itong inihaw na ano tawag dito? Yellow pin. Ngayon naman ang ginagawa ni Maricel ay yung ano tawag yan, Sel? Ensiladang talong. Ayun, tapos pagkakain namin liguan na para presko sa pagtulog. Pero doon kami sa gripo maliligo, hindi bukas na lang kami magdadagat. Sige, tirahin mo na yan, madam, at nang tayo makakain na. Ito yung to umaano. Ayan, ang laki oh. Oh, ito yung tumutunog oh. Nakita ko, nagulat yung aso. Kaya Di ba? Nung araw, milyonaryo mo na. mahal to nung araw eh. Yung may kulay Ayan sir, oh. no? Guys, yung Di tuko ba? oh. Kulay-kulay pa yung Gusto mo basihan. ngayon? Tapos ang laki. Ginagawa Ang laki ng tuko. Sakto lang yan. Kung nagluto ba tayo, dahil dami na naman tira. Sakto lang Sayang. talaga eh. Sayang. Maraming to. Patas. Ha? Dali ko na. Lock. Bakit yan? Dali. Mag-pray. Ito. Ako na? Paano ba? Ano pa hindi nagdadasal? Diyos sa sorrow. Ikaw na pala. Ano na? Ikaw na. Teka lang, Mamsel. Pikit na, no? Panginoon, maraming salamat po sa paggabay niyo sa amin at
Maraming salamat at karating kami ligtas dito sa aming pinaroonan. At maraming salamat sa aming pagkain. Sana mabusog mo kami, magbigay lakas sa aming katawan. Amen. Amen. Alba, Busog na naman si Alba nito. Oh, parang gusto tumalo ni Alba. Alba, Parang may pambira. Ang layo ko sa lamesa. Usap mo, sir. Okay lang yan, sir. Napakalayo ko sa lamesa, kaya lang. Teka, ikaw. May naamoy ako. Inaamin yan po eh. Kakain ka? Naamoy mo. Naamoy ka? Ayan na. Eh, kawag-kawag talaga, Tingnan mo yung buntod dila. talaga. Maganong pa. Sarap. Pag gumani dila, masarap daw, masarap. Okay, good morning. Nagigising lang. Sila Sir Peter umalis sandali. Bibili daw sila ng tinapay saka ng kape. Kahapon kasi may nakita kaming di namin alaman kung parang camper din ata siya pero nag-iisa lang. May kinakwento si Sir Peter na idlip kasi ko doon sa kubo kahapon. Pero siyang napansin na parang naglakad yun kahapon papunta doon. Turo ko sa inyo. Doon sa party na yun sa dulo. Parang umakyat niya pumasok sa gubat. Nung bumalik may mga sugat na. Di ba alam kung nahulog o kung napano. Tapos may binalibag na kahoy para nagdadabog. Sabi ko hindi ko ako nakita yun yung eksenang nangyari na yun. Tapos sabi ni Sir Peter ano nga daw para daw lasing o ano, kaya nung naalala ko na siya na nung mag CR ako kahapon, pagtapat ko dun sa may pinagtayuan niya ng kanyang ng tent, siyang halos kararating lang niya. As in, talagang kararating lang niya. Nakapitch niya yung tent niya. Pero galing siya sa labas, may binili. Tandaan ko na pagdating niya, binalibag niya sa lamesa yung pinamili niya. Kaya noon ko lang napagtagni-tagni na parang, oo nga, meron din ako nakita o napansin sa kanya. Tapos, kanina madaling araw pasado, 3:00. Yung aso biglang tumahol. Kagabi pinag-uusapan namin ni Sir Peter na baka bumalik, ganun. Dahil bumalik din nung pagkaalis na niya nung hapon, nung bandang gabi, bumalik uli siya, dala na naman yung motor niya. Kaya pinag-usapan namin baka na naman bumalik ng hating gabi. Biglang tumahol yung aso kaninang madaling araw, naggalit na galit. Bumangon ako, ginising ko si Maricel. Sabi ko siya, hawakan mo to just in case meron tayong pang depensa. Tapos chinat ko Sir Peter para gisingin ko, para i-alerto. Nagalit yung aso. Ngayon nakausap kami, tulog na tulog. Nadidinig ko naman talaga dahil naghihilik si Ma'am Let pala gising na nung time na yun. Nakikiramdam lang din siya. Ako kasi talagang hindi ko nilaliman yung tulog ko dahil nga parang medyo kakaiba sa lahat ang camping namin. Kakaiba yung naging experience namin na may nakasabay kaming ganun. Kaya hindi ako lumalim ng tulog. Kaya nung tumahol ni aso, alam mo yung tahol na may pumasok sa isang bakuran. Nagalit yung aso. Yun, ganun. Kaya ako talaga gumising ako. Pero salamat sa Diyos, safe kami. Wala namang nangyari. Pakita ko sa inyo yung tent namin. Ito yung sa amin.
Yun yung kila Sir Peter. Parehas kaming bumili ng military net para kahit papaano medyo naka ano yung gamit namin, kahit na nasa labas lang, kahit papaano may konting protection ba kaysa dun sa talagang yung mga unang camping namin wala kaming military net, naka ano lang, nakabuyang-yang. Itong kila Sir Peter, meron pa siyang itinabing dito sa harapan, kaya yun, medyo yan, sa daming gamit din nila syempre mahirap yung iiwanan mo na nakabuyang-yang lang yan, kaya naglalagay na kami ng military net ngayon. Ay, bigat. Sir Peter, ano yan? Ano na, agahan, Pansit Canton, Pandesal, Pandesal, pansit canton, nilag, piniritong saba,